Kamusta mga ka-bonsai? Welcome ulit dito sa channel ko. Video po natin ngayon tungkol dito sa mga Picos, Texas ko. Share ko lang sa inyo yung ginawa ko na markot o air layering para makakuha tayo ng sanga ng ating Picos, Texas. Sinubukan ko nung unang magtanim ng cuttings pero wala ako na buhay. Galing doon sa mga sanga niya na tinusok. Wala po ako na buhay kaya ito ang ginawa ko. Effective naman po guys. Kaya papakita ko sa inyo. Yung ginamit ko mga bote ng Yakult. Yan ang ginawa kong nilagyan ko ng lupa. Ipapakita ko sa inyo yung mga nabuhay ko na. Marami na rin tayong nabuhay na Picos, Texas. Pero papasukin muna natin yung intro ko. Intro! Pasok! Hello mga boss. Mga kabosay, ito na po yung mga resulta ng nakuha nating ka air layering o pagmamarkot. Ito po yung procedure na ginamit ko, technique para makakuha ng sanga o makapagbuhay tayo ng makapagparami ng Picos, Texas. Yan po, dalawa. Ito po yung mga una na nabuhay ko. Ganda, sobrang healthy nila guys. Papakita ko po yung iba. Guys, ito po yung iba. Ito. January ko to minarkot. February. Tapos tinanim na natin ng May o April. Ilang months lang to guys. Nag-lockdown kaya medyo tumagal. Kaya sobrang laguna nung ugat nila nung tinanggal natin yung lupa. Ito nung tinanim natin. Yan yung mga pusang puno nila. Buhay na buhay na. Ito pa, meron pa dito sa likod. Kung gusto po ninyo magparami ng Picos, Texas, ito pong procedure na itong may sasuggest ko sa inyo na gawin nyo. Medyo matagal nga lang, pero siguradong 100% buhay guys ang Texas ko. Ito po ang mga sisi ko ng Picos, Texas ko. Share ko lang pala sa inyo na nabili ko tong halaman ko na to. Isang piraso. Ginawa ko siyang mother plant. Yan, pinalaki ko. Ito na ngayon. Ito kalaki. May mga bougainvillea pa ako dito. Tapos, yan yung mga pinagtutulan natin. Ito. Yan. Mga pinagtanggalan na natin ng sanga yan. Nagkakaroon ulit sila ng bagong shoots. Pwede na natin ulit kulan yan. One mat na to na nakamarkot. Mga isang buwan pa. Pwede na natin tanggalin to. Pwede na natin itanim. Yakult guys. Pwede yan. Papakita ko sa inyo. Yan. Bini ako lang sa gitna. Tinalian natin, nilagyan ng lupa tapos tinalian para hindi bumuka. Medyo nahirapan ako sa plastic na tatalian mo. Ito mas madali itong gawin. Share ko lang sa inyo para
try nyo. Mas madali. Yan. Isa lang po yung mother plant ko na ginawa. Puro markup na po yung iba. Pinapalaki-laki ko lang po ng konti. Pwede na nating i-dispose to o ibenta. Gusto ng mga magbubonsai itong Ficus Texas kasi ganda ng tao nila kapag ginawang bonsai o tinring para gawing bonsai. And guys, kita nyo. Guys, nakakuha na tayo ng 7 perasong sanga galing sa Marcot. May 4 pa tayo ditong ginawa. Pagkakuha natin itong 4 na to, meron ng ibang mga sanga na pwede i-Marcot ulit. Magagawa ulit tayo. Mas mabilis guys magparami ng Ficus Texas kapag ganitong paraan ang gagawin. Medyo hindi ako nagtagumpay din sa cuttings na tinatanim lang. Ito effective to guys. 100% to. Share ko lang sa inyo. Yan guys. Ficus Texas po. Mga kabonsai. Wala po yung pangasanga niya, puno niya, and trunks. Kapag nakakuha na tayo ng marami dito, pwede na nating i-train to para gawin bonsai. Puputunin lang natin to dito. Puputulin natin dito. Tapos ito na yung gagawin nating pinakang puno niya. Ito, imamarapot na natin ito dito. Marapot dito, marapot dito. Marami pa tayo makukuha dito. Mother plant na ito. Guys, for sharing lang po itong video na ito. Sa sunod po, marami akong i-share sa inyo. Marami tayong halaman dito. Ito yung may isang palok ako dito. Mahagin na yung sabanga. Mayroon tayong red balete dito na nakatanim sa bato. Ayan, medyo matagal na sa akin to. Mga 6 years na sa akin to. Itong paborito ko sa lahat. Itong bugambilya ko. Ayan. Sunod na video, ito naman ang share ko sa inyo. Ayan. Pero ngayon, ito munang Texas natin. Guys, hanggang dito na muna. Dito ko na muna tataposin guys itong video na to. Kita-kits ulit tayo sa sunod na video. Guys, kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe, please po, paki-subscribe po at pakipindot pong notification bell para updated kayo sa mga sunod na video na ilalabas natin. Guys, dito muna. Salamat po sa panonood. Thank you mga kabonsai.